Good evening, Ants Life in Ilocos. Malakas pang ulan dyan sa inyo sa Ilocos. Good evening, Ants Life in Ilocos.
Ay, naka-turn off yung comment dito sa ano, ma'am. Sa ang sarap maligo sa dagat. Magtamsak na lang ako dito, Ma'am Ann, ha? You're welcome. Lee Sung Soon. Good evening, Lee Sung Soon. Dan ako dito, Ma'am Ana, maghanap ako dito sa ano mo, sa video mo. Sandali, i-open ko lang yung i-play ko din si Smell. Mabuti kasi sa laptop kahit na tatlong videos pa i-play mo. Sandali, Ma'am Ana, i-play ko lang tapos hayaan ko lang tapos maghanap na din ako ng video mo dito. Murang bilhan ng chocolate. Naano ko na to. Na-play ko na to. All Filipino products available. Na-play ko na rin. Saudi Gold, na-play ko na rin. From Philippines to UEA, na-play ko na rin. Ito, ginisang ampalaya, played na rin. Ginataang tilapia. O, dito ako sa ginataang tilapia, si Smell. Umalis na si Smell, pero play ko pa rin.
Maghanap ako dito, Ma'am Ann. Dito na ako sa inyong ano ha, sa iyong channel. Hayaan ko lang kay si Smell. Dito ako, Ma'am Ann, sa Tagudinas Float for Feria de Candon 2024. Yan. Wow! Ang ganda ng seal ng bayan ng Tagudin. Tagudin. Ang ganda ng seal. Wow. Daming lights. Ay, ang dali lang. 34 seconds lang. 34 seconds lang. Maghanap naman ako dito. Maghanap ako ng bago. Unboxing my parcel from TikTok shop. Dito ako sa unboxing. Ano lang siya, seconds lang, 1 minute and 26 seconds. Watching. Ay, mali ang spelling. Ay, naku. Bakit? Tapos na pala. Wow! Cetaphil. Mura lang ba sa TikTok shop ang Cetaphil? Ma'am Ann? Ang ano lang, ang dali lang. Ay, ulit. Amazing collection.
ko. Ang ganda ng pagkagawa mo dito, sis. Ma'am Ann. Malapit ang pagkakuha. Ang ganda. Ang linaw. Bell Supports. Good evening, boss. Walang bago si Lisong Sun. May dito 3 days ago. Boss Bell, kamusta? Di ako naka-join kanina, boss. Nag-brown out pa, 7 a.m. Bumalik yung kuryente. Siguro mag-6 na. Mag-play na lang ako, boss. Ma'am Jean, good evening. Boss G, good evening. Ay, tapos na. Diba na? Arlene D, good evening. Ang lakas ng ulan dito sa amin, Ma'am Jean. Nandun ba sa inyo sa Mandaluyong ang lakas din? Baha na dito. Tapos yung parts ng river namin doon sa babang area, malapad na. Malapad na yung damages. Pati yung mga palayan doon na pasok na ng matataas na tubig. Diyos ko, kawawa naman. Maliit pa. Parang nandun pa sa 1 inches yung haba ng palay. Tapos pinasukan ng matataas na tubig. At may halong sands. Kawawa. Perdi na naman ang mga magsasaka nito. Lugi naman ang magsasaka nito. Ma'am Jean, playing Mapapawaw ka sa ganda ng view. Cielo Alto, Pelilia and Viewscape Nature Park, Rizal. Wow. Dito hindi man, Ma'am Rose. Oh, kasi dito ang parang ang sentro tala, signal number 1, di ba? At saka may halong habagat. Parang hindi pa nakapasok yata yung bagyo. Pero part ng Luzon yata yung sentro ng bagyo. Harang, Ma'am Jean. Harang. Dito ako sa
mapapawaw ka sa ganda ng view dito sa park. Nature Park Rizal. May harang pa. Ang haba ng harang, Ma'am Jean. I-ano ko muna ha. Itago ko muna yung harang. 1 minute and 42 seconds. Tapos na ba si Lee Sung Soon? Malapit na. Tapos i-play ko na din si Boss G at saka si Boss Bell. Iniisa-isa ko muna mag-play para di maghang kasi mahina yung pag-play kong 3-4 na videos. Breathtaking view yung Rizal. Ano na kasi matataas na to eh. Mataas na area to sa Rizal. Di ba maraming ano dito? Ano to? Swimming pool. Swimming pool ito, Ma'am Jean. Wow, ang ganda. Pwede ka dito mag-overnight. Safe pa din ba mag-overnight na ganito lang? Ano to? Dragon fruits? Wow, ang daming tent. Ay, tent. Daming tent. Sorry, tent lang. Mali. Tent, ha? Wow. Ang lamig siguro maligo dito kasi open siya eh. Wow. Kayo ba yan ni Boss Bell? Wow, ang ganda ng view. Ang ganda ng view, Ma'am Jean. Kayo ba ni Boss Bell ang nagganon na masyal? Tapos na si Lee Sung Soon. Malamig po bang yan kasi sa taas? Oo. Yes, malamig. Tapos, pag pag ahon mo sa tubig, mayroong mainit na sabaw. Mapapa-rice pa more ka kapag ganyan. At mawawala talaga yung problema mo pansamantala lang. Mawawala yung problema mo, mawawala kang pera. Ay, tapos na. Tapos na, Ma'am Jean. Maghanap naman ako dito. Pwede na rin ako dito mag-play. Oo, manginig ka talaga sa lamig. Mag-play all na ako ha, playlist. Mag-play. Ano ba mga sinasabi ko?
Mag-play all na ako sa iyo, Ma'am Jean. Oh, ito na yung homemade cheese. Busbel. Plain Busbel, mga Boss G. Maingay dito, malakas ang ulan. Pataya bata. Ma'am Raketera, Ma'am Lynn, good evening. Boss Bell playing.
Farm Fresh and Chocomocho.
buhi pa da siya mo. Ricky Davao.
Madayon ang birthday ni Ma'am. Buwas. Ulan, bagyong message sa done na po ako, Boss Bell. 16 videos. Done na rin ako. Done na rin ako, Boss G, for 14 videos. Maraming salamat sa inyong lahat, Ma'am Jean, Boss Bell, Ma'am Rakitera, Boss G. Thank you so much. Bye-bye, everyone.